live ka na makakausap na part ng YouTube team. Wala na akong demonetize na video and wala na rin akong kasong copyright strike. So, ibig sabihin ngayon, malinis na yung channel ko. So guys, binabawi ko pala yung una ko sinabi na huwag kayong magsa-second dispute. Wala doon sa mga nakakapag-delete ng video na hindi sinasadya. Kung alam nyo walang kaso yung video nyo, pwede nyo yan ipa-restore sa YouTube basta yung video na yon. So yun nga, monetize na siya. Ang problema nga lang, i-delete ko. So hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, na-explain ko sa inyo, diba sabi ko na isang araw na copyright strike at na-take down yung video ko. Take down, it means na tinanggal ng YouTube yung video ko na yun sa YouTube. It means na hindi na siya mapapanood ng kahit sino. And ako lang makakakita na naka-take down siya. So guys, ngayon, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano ko ba naibalik yung video na yon, paano ko siya na-restore, and paano ko siya at the same time, nung naibalik ko na siya, ay monetize na siya. Ibig sabihin nun, lahat ng revenue na kikitain ng video na yun ay sa akin mapupunta. Hindi dun sa owner ng music or material na copyright ako. So, bago ko yan i-explain, intro, pasok! Nag-video ako ng my first copyright strike o yun yung pinaka first time ko na nagka-copyright strike ako. So anong ginawa ko para matanggal yung copyright strike na yun, 'di ba? Kinontak ko yung owner ng music ng material ng wait lang. So ayun nga, nung isang araw nagkaroon ako ng copyright strike na punishment and na-taken down yung video ko. So anong ginawa ko? In-email ko yung may-ari ng material na na-copyright ako. And sabi niya is delete ko daw yung video ko na yun para ma-retract niya yung claim or mabawi niya yung copyright claim. So, ibig sabihin wala na akong copyright strike. And nagulat ako nung kinabukasan yun. Diba at the same time, nag-counter notification which is parang pinaglalaban mo na hindi ka talaga copyright claim. So ayun nga, kinabukasan na kinontak ko yung may-ari ng material na na-copyright ako at pinadelete nga niya sa akin and dinelete ko na siya. Nagulat ako kasi biglang nag-email sa akin yung YouTube na na-approve daw yung counter notification ko. Ibig sabihin nun is wala daw talaga akong dapat copyright strike. Hindi dapat ako copyright and wala din akong kaso na copyright strike. So ayun, ang ginawa ko, nag-live chat ako sa YouTube team which is future sa YouTube and hindi ko alam kung lahat meron ba nito. And yun, nag-chat ako sa live chat ng YouTube team and sabi ko, na-approve ang counter notification ko. Ang problema lang is na-delete ko na yung video. So, tinanong ko sa kanila kung pwede bang i-restore yung video. So, yun, hiningi nila yung link. Sabi nila, pwede naman daw. And, ba't ko ba pinagkabalhan yun? Kasi nga, approve yung counter notification ko. Ibig sabihin, kung na-approve yung counter notification mo, ay hindi ka talaga copyright and pwede mo siyang i-monetize na yung video na yon. So, yun nga, monetize na siya. Ang problema nga lang, i-delete ko. So, ang ginawa ko nga, diba, nag-live chat ako sa YouTube team and sabi nila, pwede naman daw na i-restore yung video. So, nirestore nila yung video within minutes lang, mga 50 minutes, mag 1 hour, ganun. So, sobrang bilis lang naman, naibalik na yung video ko and monetize na siya. So, wala na akong demonetize na video and wala na rin akong kasong copyright strike. So, ibig sabihin ngayon, malinis na yung channel ko. So, guys, binabawi ko pala yung una ko sinabi na huwag kayong magsa-second dispute. Ang hindi ko lang babawiin doon is yung wag nyong ika-cancel yung second dispute nyo. Kung alam nyo sa sarili nyo na hindi kayo copyright, kung dapat hindi kayo maparusahan, is ipaglaban nyo lang. So guys, para pala doon sa mga nakapag-delete ng video na hindi sinasadya, kung alam nyo walang kaso yung video nyo, pwede nyo yan ipa-restore sa YouTube. Basta lang may, itong kailangan nyo para ma-restore yan. Basta may link kayo ng video na na-delete nyo. And yun nga, gumamit kayo ng live chat, which is makakausap nyo yung YouTube team. And yun, sila yung mag-aasikaso sa mga problema ng channel nyo. So, paano ko nga ba nagawa to ng sobrang bilis lang? So, sa 3 days na yon, yung first day, doon ako na-copyright strike or doon na-delete yung unang video na in-upload ko. Pero may re-upload naman ako, kaya no problem. Ang problema lang is demonetize pa rin yung re-upload na yon. And second, doon na tanggal yung strike ko kasi nga
Na-email ko yung owner ng material na na-copyright ako and pinadelete niya lang sa akin. Tapos yun, nawala na yung strike ko. And pangatlo, doon nag-email sa akin si YouTube na approve daw yung counter notification ko. And yun nga, mamonetize ko na siya. Ang problema nga lang ng time ngayon is na-delete ko nga yung video. So ayun, kung ako sa inyo guys, kung may problema kayo sa YouTube, madali lang yan ma-actionan kung gagamitin nyo tong contact live agent sa YouTube, yung parang may live ka na makakausap na part ng YouTube team. So, tuturo ko sa inyo kung paano yon. Hindi ko alam, disclaimer lang, hindi ko alam kung lahat ba may features na ganito. So, ito siya, sa help and feedback. Tapos, contact us. And dyan, ilalagay mo lang kung ano yung issue mo dito. Kunwari, ito, YouTube. Example lang to ha. Tapos, about subscribers. Ayan, tapos next step. Ayan, yung chat dito, yun ang pipindutin mo. Siyempre, hindi ko ito pipindutin kasi may mag-chat dito. So, ayan lang guys. Sana may natutunan kayo. Ayan, disclaimer, hindi ko sinasabi na lahat na na-delete na video ay mare-restore. Malaking chance na ma-restore yan kung wala kayong nalabag na guidelines. Yung video na yun, kung na-delete nyo lang siya basta-basta. So, yung akin nga, sa case ko is na-take down yung video ko. Mismong YouTube ang nag-alis ng video na yon. So, yun lang guys for today's video. Sana may natutunan kayo sa video na to. And sana may naitulong ako sa inyo. Thank you for watching. Keep safe and God bless.